Maria, ang pagpapanatili ng peace and order ng ating syudad. Perfect! Di lang yan, binibigyan din ng halaga ang kapakanan ng lahat ng tao at pantay na karapatan sa mga serbisyo ng gobyerno. Grabe, Mare! Ang bongga na talaga ng San Carlos. Parang ayoko na bumalik sa ibang bansa. Oo, Mare. Kung ako sa'yo, dito ka na lang sa San Carlos. Dahil sa San Carlos, tunay na subok na ang serbisyong ayos. Mayor Julia Ayo Resuello po, kasama si Vice Mayor Jose Resbox Resuello at ang sangguniang panglungsod ay nandito upang umagapay at magserbisyo sa ating minamahal na syudad. San Carlos, maunlad, ligtas at maayos. Naghahanap ka ba ng masarap, sulit at tunay na Chinese food? Tikman ang kanilang masasarap na noodles, steaming dumplings, fried rice at iba pang paborito ninyong Chinese dishes na siguradong magpapabalik-balik sa inyo. Sa bawat subo, maasahan ang kalidad, sarap at pagmamahal sa pagluluto na para bang nasa puso ka ng Chinatown. Pang pamilya, pang barkada o pang solo food trip, siguradong busog at masaya ka sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House, sarap na abot kamay, lasang tunay na Chinese food. Ano pang iniintay mo? Tara na, kain na sa Angkong Noodle House. Angkong Noodle House is located at the ground floor of Metro Plaza, A.B. Fernandez Avenue, Dagupan City. Also visit their branches, Bayambang, Rosales, Ordaneta, Binalonan, San Carlos City, at ang kanilang bagong bukas na sa Robinsons, Calasiao. Paboritong lang kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay, dito lamang sa inyong paboritong himpilan. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay. Good morning, good morning, good morning, good morning. Masantos and mabig morning da balang sinansakay. Alas 8:31 la da kabosan programa na PEM paninilbiyang agresibo at matapat sa bayan ng Binmaloy, bayan muna bago sarili. Yad aspeto technical engineer Nexon Dakal. Kalop kantabayo balit amigo yo RJ Jimenez at your service always dana saya partner ko si Oscar President na luyag na Pangasinan, Oscar Ed na Baloy na Binmaloy, partner Leon Elorde Castro Jr. Good morning partner. Hello. Okay, magano at isasalik no okay ay hello partner. Hello? Medyo okay. Hello. Hello, partner. Hello? Singa nga po, Engineer Nixon Magano partner tayo sasali mi ay so. Mali. Okay, ayan. Hello, partner. Hello? Magano, tag ni yung papasok. Hindi, okay labat. Mula ibabanan. Okay. Jayla, Engineer Nixon, hello. Go ahead, partner.
Oo, medyo makal na boses mo, maganot gagawin may kinjay, walay technical adjustment partner. Magano Okay. Magano labat. Narurungol mo, partner. Magano tajay. Hello. Kini, balang. Okay. Magano labat at iayos mi sound. Hello. Nita. Malala. Okay, partner, good morning. Kumusta Dabin Maloy? Good morning, partner RJ. At sa usaray tumulita. At sa programa tan kayo binmaloy. Pasantos tan maagaw la. Ya kapusan ng siranin. Yes, partner, sing anang ko sa agaw bimutay la anturay ganap dita da Binmaloy, partner. Tata na nga anong kapilong ba't timawag si Mayor ulog kami at munisipyo kato siya sunata so papuntalan munisipyo, partner RJ. Kaya saya at akonta nung walay meeting to mo ng partner Mayor, partner RJ. Yes, tantak talagan si Mayor at hands-on da saratay panmomonitor tanayarin iyawat ya tulong da saray kabaluyan, partner. On, partner RJ, tantam mula si Martin Mayor, 724, sinutan to si Pangkamungan na sa Bali na Binmalay, partner. Anturay rumiran na balitatan, partner. Kumusta rin senior tayo? Okay, nagkaruman, narami arum niya senior, inaladala so sa may tatawagan tayo ng birthday gift dala po darama si senior, lukas la. Pangbalat, ayaw supply simbay, malapon lunis hanggang milk place, libor kami na mutat saray, barangay, intermira, susaray, birthday gift rarami agakawa na birthday gift Tanantak may marakap ya programam ditan, partner, para da saray wala da kataktanan anto ay naman bilang at gara makakar da saratay nayarin pangiteran at iyawat mula da sikara, partner. Nga pumat so problema sa tan. Ang may problema sa atang partner, siyempre gagawin tayo so kanupugan ta siyempre babantayan tayo sa integridad na sa OSCA office kay institusyon mayamang tulong at saray senior citizen, partner RJ. Wala may gabay mo amon na linawan, partner, nilira da saratay kurang kudang ya gagumutan da saray senior citizen tayo Bali na Binmalay. On, partner RJ, labay ko lapat tayo babalag ya so issues kami na ng konse kung labit nilaran natatamot lahat anupatan na pangklawang ko akin i-issue daya tanga po mo sa kulkulan mi. Pagpantungtong kami anti siya interto tatalabat siyempre ipapaliwawag kaya nung nangyari aga na usar sa OSCA office nadanto ka man. Ipatayo na siya kamang kumosekurihin ko labat siyempre babantayan ko sa integridad na OSCA as an institution iya dapat aga na usar ng politika. Tarayot siguro masiserbi kami para sa raya totoo si citizen gagawin ka ng pugan na itermiraman ito pangkukula siya citizen. Labi ko labat iparating sa aramin ng komentaryo ako'y babagay papatanir na siya. Private, you can do anything basta wag gamitin yung opisina ng OSCA kasi ang nangyari dyan, partner LJ, di ba nga naman duduralat ang tinaalag no duralan ko si Konsi na barkadak mo, madutungtong kami barkadak so kuya to, barkadak so agitong kapitan palibali tungtungan mi, mangkalawakan sama na agaw akinat ng post, dapat tinaputan to mo si gagawang ko mandidiral. Ang tinaalakad pandiral kung tutalo ka politika, ibabara, improklamak so pa, aga ng proklama yung kandidato. Ako yung bagayamang kandidato Narawin si gagawang ko, liliburak labat, nakatimandasyon na obligasyon ko bilang OSCA head, babayaran na LGU plano na iter kumay pangkamungan tambang kaukulan na sa senior citizen, ipaglabang ko ng turi karapatan ya dapat naawat da. Naga kasi partner, wala ray singa gabay da kayon pambulangan, partner. Pero siya, ang po sinakit ko, mga tumunan, konse, mga ito, wala dadalan kunto dati. At po dadalan, ako babagat, ninsaman tuway namin ko, na ugip sa OSCA, katuon natin babangon ng news. Ako yung baga kapig ginawa da. Talapod, sa OSCA pangkasyang, ano wag yung malaw mo maong?
natang kami yung gagalong labat, anang nang nira may kakulangan, nang tura may kakulangan na Oscar. Oo. Tanang ginawag man, ay ang tadarata na kagawad, arapan na kagawad, nanibagak pa na di man sa Sangguniang Bayan, I ask a public apology no nibagak bilang pasensyal kayo o perdona ta nibagak labat lapod at kumot labay bagaya amin kayo ya Oscar naugip. So wala ra may singa jad saray Paner, singa jad saray arumabali, di ba? Agda nun nanaimbitaanda ka, unya manayak wanda, nun naipapaliwawam ya maong susay kanupugan na saray walad katakanan. Di ba, partner? Oo, partner nakatutas obligasyon ko. Katun labay kuya, may Oscar, integridad to, babantayan ko. Ako lang pinadaral. Talapod, interdas, o kumpiyansa, dari Oscar President, rintirong Pangasinan, sa Mayor, interdi kumpiyansa, dapat, ako lang pinadaral niya. Ibaba ka na rin, agkulabay gamit na politika. Sa ragdag usaran, balat, wag labat, ibagaraya. Nunayari ko mon, si Konsi, ibaga to ya, nung bilang alingwak labat, sir, kung itong kapil problema siya, ni gamit to'y ngaray Oscar. Katulabay kay paliwawad, sa may nagkomentaryo tanaya, hindi ako namumulitika. Pabayag ni eleksyon, agyan tang tinagawad eleksyon. Si Papitan ay puspunta, your destiny is your destiny. Nuwartang ka dapat sa integridad tute posisyon mo, bantayan mo. Kasi gawo mo ami pangkamungan na sa tanya ahensya ya makatulong at sara may dapat ya bantayan mo. Amin tayo wala limitasyon tayo. Wala kanya-kanyang trabaho tayo. Dapat gampanan team may trabaho tayo. Basta tulong may sultulong. Partner, paano diba? Nananang damay kulim, tan suit mo, tan talagan panggagawam na responsibilidad mo, paano wala rin natatakot la, partner? Ano sa atan, partner? Natatakot la da kasil mo, da politika, partner, sugabay ko ni baga. Pero rawin kuha mo. Nilabanan miso, korupsyon ng mayor. Limapan kami, sakripisyo may bilay may, paano labanan sa korupsyon? Akin mang korap kami, sa email labat, ang munagampanan sa posisyon mo is already a corruption on your part. On, taman susuldo kad buwis ng balay, sa oras mo na munagampanan, si gago mo munagampanan, balbalag ta niya, form of corruption latan. Katong siya, ako labaya gawon ta ng ganon niya. Di ba kalituwaya, adili susuldo. Yapat bulan, wadyak niyong tatrabaho. Sinunod ko, aming servisyon, interda. Iya kumpiyansa siya, kaya dapat bantayan ko sa ating integridad, na sa ating na posisyon, sa ating institusyon niya, ang apong balot, susahid na pulit na korupsyon to, partner. No, hindi, wala may kondalantin. To kaman so gawa mong kamuungan, walay agmo na panisya, laula no, walay nasisiim da partner, yan paano at magmaliw ya kalaban na ni kwanda da politika, partner. So paano mo yan hinaharap, partner? Siya, partner, gagong kulabat ng tuwi pangkamungan ng timandasyon at siya nasay Oscar, lalo laki ng mayor ta siya so intertoy kumpiyansa to ya bantayang puso sa aray senior citizen. Sino kayo baga, partner, ay so gagawin ko agak mampultag ko mo imbagay si karay baga lante hindi ta naneneng kasil mo lante, partner. Oo, tibutan ko kinang konse akinadiralan ko tatulungan to ang kagta natulungan to ang nasama mo akidiralan ko dapat nilang to ni kumon no ay gagawin da kumon kasi pandidral ko sa gagawin ko hindi mo mo ang tama si prinsipyo sa tudiralan da o kilabat tantak. Wala may word, nanuduralan da kalapod, nasasapawan mura. Walay, diba? Walay man tutupot, no, antutan ko nun issue, partner, aya may impangiter na ayuda da saray senior citizen, presidente, anto da saray barangay, ipaliwawan pa, partner, no, pa, anto ilamot ngurutuya, ya issue, partner. Di ba kimarong natulong? Sige, tanay walay man tutupot, piano antada. To clear everything, ako labay sumantila, kasi matila ang tamlatan. Sa gawat tuya, ako kontatan niya plano ng konse. Si kwanto siya, timawag siya kaya konse, labay ito kang kantuntungon ng kuya, kanto takay Bakirat Eagles, ya walay bagato. Imbagato siya. Labay ko, ya untulong, takimarong iray, tulong irayay,
So, senyora, presidente, walay terkut si karakon to. Oh, okay. Ang may problema Nalapantutan niya tulong. Nalapuad, governor's office ko no. Okay, Nathan. Yan ang governor, wiko. So wala mat. Wala inalada. Kumukunay, so amin sa kaya na usap mo kumunay, Oo. bilan to ya, inalatod bus to. Oh, Nathan. Kumuta to biling nga to may bus mo. Oh. Kasi walay pumutik tanda. Oh. Pi apir ya mampir ka siya ang apit titilag. Ang po exact word. So yung bagatod siya, okay nga pi problema konsekwang ko. Oh, Okay. Nathan. Sa kulabay-labat di papaliwawa, Mhm. tanong pimaway sa Facebook, sa bagatod di man indalang kut opisinay Oscar. Ayun. So atan may lilinawon mo. May intensyon ang question mo. Ang question mo sa man. Questioning mas marakap kang di ba Takatulong. di ba bakata dyan na istasyon taya marakap sa intensyon to. Mhm. Sila ba ko i-clear labat? I-clear ko may integridad na Oscar tagamit niya walat Oscar. Ah. Ako lang kumuntang matgawan nung gapure ti matawag ng ibang presidente. Yun. Ya siguro ang deliver na konse katong taso pa ng tibutanda. Mhm. Katong labay ko labat i-clear may Oscar office siya. Ang nga tanggap ko di manod siya. No. Kaya rin ang mistake na batid. Impabagay ng konse ya. Impatanir ko lang siya at in-deliver ko piskap ang tukumon. Oho. Ano yung problema siya? Correct. Basag tulay no sir may salitan na Oscar laban. Oscar. So amam labas si Kaya clear mo. Okay. Kaya ba di masama ko impata ay imbagak lahat Oscar o kilabat. Mhm. Tan in-deliver ko at piskap office sa senang karaw are piskap president. Oh, at least sa katulong, Clear di ba? Ang gapi question ta, katulong. Ang palawo mo itakatulong. Oh, sige. So Ito malinaw, oo. Ano walay meeting ko nagagawa. At barangay antada wala ulalat ta na konsyal. Mangitan na panagaro ako kukontran. Respetuhan ko. Takamaungan. Ibilang ko ning garanto. Takamongan lang te, di ba? May minabang Takamongan ira senior citizen, Sa di ba? nasong kulabat, i-clear ko may ngaray Oscar. Mhm. Yan nung nangyari ko mo, ang daing bagamay indalandad Oscar. Ah, yun Sila ba yun. diba nangyari? A mistake of word. Kasi sila ba diba kamon, imbaga kinin Oscar, ya in-deliver ko lang ang piskap, tas kari ng kiraw. Ang ngapi problema siya. At least ang naktiputan ta, ang nga pinawat ko. Unta ni. Nasa kini, siyempre, Oh. i-clear ko, tawala rin, Aruma Senior, sir, ba't inuna nyo ang binmalay? Ramay yajad tinlatan si Babagam Intiron Pangasinan being the Oo. Oscar president anto Isa- Ararong mo yung senior binmalay, Mm. sir, ba't yung mga presidente lang kami naman? Okay. So, I'm trying to clear the Oscar office. Aliwang i-clear ko yung sarili. Agad man po politika. Mhm. Sa institusyon ko, bilang Oscar sa integridad to, pabantayan ko yung agad mo nausar. Mm. Ang apipapaga, hanggang si Pay Mangiter, amin sige komentaryo, si Kwando, Hanggang- ang na ba di pa, at ang depatani nun siya. Oh. No private mo, sarang mo ula. Pero kung ay gobyerno, iter mo, initiative mo, laba man, tabakatulong mo, tanggapin na iter mo, that is good. Mhm. Ako tang babalawan. Pero ami nausar sa opisina aman labat so ipapalino mo. So malinutan ha. Okay. Agak literal. Mhm. Wamamad, abasa to mo, may komentaryo. Na binasa to, wala ni mga tumarakag mo, kato sa tinuman na tampol. Na dapat basan to may duwara. I-impose ko di man. Mhm. Kami uno na, si Kwanto, indalang ko at opisina'y uska. Mhm. Binago to, indalang ko at opisina'y piskap. Mhm. So, with the switch. Aha. So Siya palat, ako iba pa katay. Doon lang, nanti. Mhm. Balabay ko, takatulong mambalat, please lang. Noong nangyari, sir, kantamay, o kuya, kanto siya, aliwak labat, aniyang tingarang mo tos ka, pasensya ka lang, anggap yung problema. Mhm, correct. Pakatulong lawas na sugagon damot. Anybody Oo, can sir. help, can ask help tan iter saray mangkakaukulan, di ba? Wala, sara may Correct. panahon niya walay untaniran na sigsigang partner. So, malilinaw may paliwawang partner being the Oscar na binmalay at sa may impaka kulambit labat na opisinam. Kanya Oo, naman sir, sulilinuin partner. mo, okay. Partner, Mhm. ilabay ko ilinaw. Kay bak, dati si Konsi, atulungan tuwak, anto'y naalak no diralang ko taga-politika. Mhm. Si Mandela ka parang tuntong makapuitan. Si Sasad ko labat, may opisina labat, iba-iba, aganan lapot siya, kundi initiative
ng konsiya pakatulong to sa presidente. Iba ka ni stasyon mutan. Mm. Libalim pandib. Kintan daw, di ba, ang pinibabaga kung si kani? Yes. Issue Tan si Ang katoy pakatalos pinapangalawa ko, kumat. Oo, siyempre pangkamongan. Ang may babaga to lang mo, na konsiya, akin iterso, supayagnaiter masalita ni, kanapagang ko konsi ay, paano ay dita, ipapaliwawak, no paano to ipakawat datan, so 3,000 tan, no ang turay dapat ipresentada, no ang turay dapat na kailangan niya papeles, taramay arom, si gagamitin na authorization. Katon, impan report kuran, so presidente na baska, ya iba nyo ray, senior yo tanong, wala kakulangan da ipaglaban tiran sa RP Master. Ako labaya, unsempot ira, ag na naala tayo 3,000 da. Katuwang man at kanagpagang ko. Suwang man, kanagpagang ko rin tulungan so senior. At pangawat da. At atang babalawan ba, pagare akin naman salitang ni, impaliwawak labat. Siyempre, yawa, sa sila, yawa, dyan kayo kang ipaliwawak. Kaya, ang maagawad sa ating Facebook. So, ang api problema, para sa purpose to, mang balat, ang dalabat usaran may uska, taga di mananod siya. Hindi bali, ang kulabayan ng politika, sa uska. Hindi bali partner, no, ni paliwawam la, sa rekabyangan na senior citizen, tan atalusan damat. So sa may posisyon mo, saya partner. Sa kini partner, di ba? Katulad takot dan i-play may kinkutsara anong may stasyon, tantam, bawal, wala kang permiso. Ba't mo ibibidyo sa tao na walang permiso? Bawal yan. Bakit? May lumabas ba na ganyan? Oo. Nilabas mo na wala ka authority. Sa akin, bali wala yun dahil public yun. At least kahit may video nila, wala akong sinabi ng masama. Kundi nagpapaliwanag po lang tayo. Wala akong sinisiraan dahil hindi ako politiko, anong makukuha ko pagsisiraan ko sila. Oh, so sila ang nauna na sinabing lalaban daw ako at tinuklang ko ba sarili ko? Hintayin nila kung tinaas ang kamay ko, pero it is the destiny. Trabaho muna. Ibibigay natin yung tamang trabaho dahil tayo binabayaran ng gobyerno. Yun nga yung bilin ng ni Mayor sa lahat ng empleyado. Maging ikaw, uskahed, gawin mong trabaho mo. Maging mga mga nasa malilit na posisyon, di ba yan yung palagi na kung ano ang inyong sinasabi ni Mayor, kung ano ang inyong sinasahod, sumasahod kayo sa kaban ng bayan, pera ng bayan, tumbasan naman ninyo ng trabaho para sa kanila, di ba? At yan ang ginagawa mo, partner, di ba? O, di ba, partner, tina mo, ito pupusid ko, yung birthday gift. May sulat uli ako, alam nila ng mga barangay captain, lalong-lalo na sa ating ABC President, sinusulatan ko sila na ako'y maglilibot, magbibigay ng birthday gift. Kasi respeto yan. Pupunta ka sa kanilang sular, mampatanil ka o ingat titawag sa may kinkat Pangasinan, kaya ang tadaya, wambang ka, sa may basta-basta ululog ka. So, bibisa salamat na kinyan makaukupira si ABC President, lalo sa nakapitan niya, amin niya, sulat, wambang nilang tutulong, nawalay koordinasyon ko si Kara. Talabat ko mo. Respect, bigyan respect. Basta gawin mo daw yung trabaho mo. Sabi ng isang tagapakinig natin, alam mo na, kilala mo to, kilala ko to, hindi ka na mababa, hindi pinapabanggit yung pangalan. Basta gawin mo daw yung trabaho mo, concentrate sa pagtulong at mangilan-ngilan lang daw yung mga hindi ka iniintindi dahil ayaw kang intindihin. Yan, partner. Salamat doon sa nag-comment. Kaya lang sa akin, relax ako. Ayun, wala akong problema. Galit ka. Sabihin ko sa inyo. Hindi ka galit, Hindi ako galit. Ito uli na pakiusap ko na, partner, pakiusap ko na hinto na ninyo yan. Wala kayo mapapala. Hindi naman ako politiko. Wala ako mapapala kung maninira ko. Ang ginagawa ko lang po, kautusan at mandasyon ng aking trabaho. Kung may naapakan ako, wala ako inaapakan dahil I'm explaining at dinidepensa ko ang integridad ng OSCA na hindi magamit sa politika. Ni saya ko na sa kwa ng partner tadya ay mabungay mangga, tuto pakenda, ha, kwanto. Kaba mo yan, si partner ta. Pero siya, partner, siya kung siya, ang aming problema, ta siya balat, nung gano'n,
pulaya pa eksplikak, aga pinarada siya, tanibaga like kaluubang ko. Ya satan niya, agawa ang gapong balot so dineral ko, da makapay sumandiral na kaparan to. At, Ang gapuin na alak, Mhm. ya pangkamungan, no, diralan ko san, anti-purpose sa diralan ko, takay bak, kung ko makapantutungtong kami. Oo. Miscommunication, siguro, si problema lapat, nandalamira, aman inusisya to siya, no, walay, panangarto siya. Antutan, Sir Leon, gago mo, ginawala. Imbagak lang siya tuwi. Amalabat lang ba kina na konsimito sa imbagata niya, amalabat lang kung si dapat ito lang ginamit may Oscar. O bilbilang, in-explica paano ang taring Oscar mo, agdamot, nabuto na siya ta, may marandan na lawaman niya, dinaan ko sa Oscar office. Yun. So, Alam mo, pagkaintindi, kaya ang ibig sabihin ni Konse na impatanin ko Oscar, sa ipakataon sa totoo, wala siya may arumi agad na deliver. Yun lang po, wala akong purpose, hindi ako naninira, relax lang ang buhay ko, wala akong nanapakan, wala akong problema sa buhay ko, nakakatulong ako din. Alam ko, wala akong inapakan na tao kahit isa. So, lahat Kahit naman ng... sino sa bulsa ko kung mayroong pwede ditulong. ano yung mga konsyal naman dyan, lahat sila nakikipagtulungan naman sa'yo, di ba? Oh, ito nga, kahapon, Radya, ayaw ko nang bagitin pero para alam nila. Kahapon may nakakuha na isa na hindi niya pangalan. Oho. Anong ginawa natin kahapon? Tinawag ko yung nakakuha at sinabi ko yung may-ari niyan pala ay nakapensyon na doble ngayon dahil ginamit mo sa kabutihan nyo. Sir, ko ako, pinili ng pagkain nyo, kami na lang munang mananagot. At kung may pera kayo, mano kayo lang, huwag yung nag-isipin, huwag yung may stress, at yung bagay na kinuha ninyo ay ginamit nyo sa magandang paraan. So hindi mo na rin binawi. Agmala binawi. Oo, ang nila binawi, partner. Ang nila yung pang-problema. Ginawa nila yung solusyon. Tinatulungan nila may masigan. Ratan. Siyempre, Kasi, paano agla na stress? Oo. Antam, partner, proof. Kaya lang, antam na ilalabang ko rin, senyor. Kami din, mayor, hanggang siya pa inaapakan mi. No, alam mong proseso, lalabanan nila. Kato, aman labak ko mo, nantupot na bali-bali. Alam ka, tuuya kina, atagtagya to. Buba ka to, ilalabang ko laban. So, prinsipyo, walay tutumbukan ko yung idol ko. Yanang ko, pag kamungay balay, ilabanta. At ang laban, si idol ko, si Mayor na binmalita. Anang ko, may plano, ibilay ko. Kaya dapat aya sa tumbukan. Maka Diyos, maka tao, at makabayan. Bayan muna bago May sarili. paglaban, bayan muna bago sarili, sana all ang gapi masaon. Atan may nainaya idadayaw na sa ray dumarangal titan atan sutumbukan mo. Bayan muna bago sarili. Sana all walang masaol makdak sudalantan pa nagsirbi kwanda partner. Yes, I have partner natin ay. Just because of that, nanggawa kami sulat ni Mayor, noted by the Mayor. Yung kakarawak na ayuda na kinang gobernador i-arrest subsidy para sa 11,300 yung senior marakot ka na. Oo, tanong. May baba, sana all walang masaol. Tanong walay pinilim ang muna ukultan sulabir. Oo. No, wala lampasan. Ang gano'n mo umulag, panangan, ang gano'n atawayan dalabat, basta akatimtim amin ang gapi problema, partner. Marakot Kaya ka na. Sana mai-grant yan ni Governor dahil pangkamaungan mo at nasaray senior, di ba, partner? Kato nung may ilalaban ng partner, ilalaban ko may intiro, tagkulabaya wala umbarong, hanggang mayaman nila, nagira, hanggang nahatan labat at ipanagdistributay, siya nga didadayo kura may arum. Yung civic organization, si Madam Ana, sariling kwarta da, iter da. Sana totoo ang ganda, they said, napapalaw nila. Pero dapat isipin da, sariling kwarta da na may totoo ang ganda labat yaman na iter. Tawalay pamilya naman. Katon idayo tira, ipagdasal natin sila. At we will recognize all the civic organization in Binmali na tumutulong, na magbigay ng tulong kahit kukunti sa bawat barangay. Yun na sana rin ang gawin nila, partner. Pero medyo kakalawit ang talay oras. May paliwawam tan minsahim, partner. Go ahead. Partner, bali-bali, tanibagak lignaan ko, tibagak ng to'y purpose ko, anggap po, sudadralin ko, anggap pinaalak numandiralak, gagawin ko labat, sukanupugan bilang Oskay, babantayan ko sa integridad na sa Oska, Hap, Pangasinan, dan Oskay na Binmalay,
yaga nagamit at politika. Ang happy purpose ko is pikaklabat sarili, ya si kikirong kulabat, ang gasyupa sa lagde maiter, pas nagdausanan, sungaran na oska, partner at ang labat. Salamat, masantos, paabig, God bless. At sana magdasal palagi tayo. Peace be on earth and peace be in Binmalay. Thank you, peace sa kanila lahat. Thank you po, partner Andy. Okay, si partner Leon Elorde Castro Jr. Sa tayo malinlinaw, yung pangipaliwawa to sa tanya issue. Yada Speto Technical Engineer Nixon Dakal. Kaya balot so Macterion amigo RJ Jimenez at your service always. Sayan na programa na PEM paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Bayan muna bago sarili. Alara na ng sublaya programa na SBM Saray Balitan Matwa ng kapaborito Joseph Kanilang Bakani Jalabat DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. PAM sa Binmalay. PAM sa Binmalay. Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes